Puro butiti guys. A few moments later. Sir Robert, taga-tagilid yung barko mo. Sira na yung barko guys. A few moments later. Hello guys! Welcome to my vlog! Pala guys, nandito na ako sa bagong spot. Mamimingit ulit tayo ng bisugo na naman. O di kaya ay maya-maya. Bagong tuklas na guys. Oh no! Kaya lang dito mahangin guys. Kaya ang gagawin ko lang, yung mga bandera, yung mga buya-buya, doon na lang tayo ma-atakot para hindi tayo mabilis tayong mapadpad guys. Oh, guys pala, nakalimutan ko, bago nyo pala panoorin, don't forget
subscribe. You guys, pindutin nyo yung katabi nyo para magka-subscribe na din kay Taurus 58. O sige guys, simulan na natin. Ma-first drop na tayo guys. Let's go! A few moments later. Mahangin talaga guys. Mahangin guys, mahangin talaga guys. Sana makarami tayong huli. Sana may maya-maya na rin. Sana may maya-maya na rin tayong mahuli. Guys, fish. Guys! No! Butite, kaya pala malalakas kumain. Butite na naman. Butite. Butite guys. What? Butite na naman. Palagi na lang butite. Di pa tayo ng spot guys. Puro butite. Butite guys. Ito yung first drop. Dalawang butite. Lilipat tayo ng spot. Lilipat tayo ng spot. Butite. Palagi na lang butite. Butite na naman guys. Malaking butite. Doon ka sa sirena. Tapos talim guys. Tite, laki na sana guys oh. Laki. Laking butite guys oh. Laki. Laking butite. Sana wala nang butite dito. 20 minutes later. Makulimlim na. Ang nahuli lang natin mga maliliit ah. Ready guys? Ha? Ano kayang isda to guys? Ganasin pa rin. Subat na pangulam ni isa. Dalawa guys, dalawa. Meron pa sa ilalim guys. Tatlo guys. Tatlo. Oh my God! Wow! Salamat. Nakakatakas kasi yung Oh no!
klaseng isda. Paano masabi? Salamat uli sa aking mga subscriber. Nasa 186 na tayo, guys. Baka putiti na naman. Ako ka putiti ah. Guys, malaki guys. Malaking bisugo guys. Bulog tayo agad guys. Dalawa guys. Mga kasubad. Alon. I-alon. Mahabang kanasi guys. Dapat makaisang kilo din tayo A guys. few moments later. Oh. Bukod. Kaya lang, wala pa tayong nahuling maya-maya guys. Maya-maya. Wala pa. Oh no! Maya-maya naman. Maya-maya, puto maya. Sana makasubad man ki maya-maya. Para sa upo. Hindi na magbuhay. Hindi makatakas na. Saro. Hindi magbuhay. Tulo. Banda guys. Dagdagi. Ay. Kuminsan pag na ganun, tapos hindi mo makanya. Ang lakas na natak yung guys. Ang lakas. Ano kaya ang isda yun? Bakit katimpungan? Ang lakas ng natak guys kanina. Ang lakas. Sana hindi butete ha. Wala pa. Sayang. Lakas ng hatak, isa lang. Isa lang guys. Isa lang. Pero kanina lakas ng hatak. Ang lakas ng hatak kanina guys. Siguro maya-maya na yon. Maya-maya na siguro yung guys kasi ginano. Maka 1 kilo man lamang. Shout out to all my subscriber. 187 na yata tayo guys. Sana palagi kayong nasa mabuting kalagayan guys. Wala pang maya-maya. Wala pang maya-maya. Ng lalalamok. Lalalamok. Sana makamaya-maya din. Baksubat na yun.
guys ng spot doon sa kabila. Medyo malakas na yung current guys. Kaya medyo mabigat na yung pag-atap natin. Isa lang guys. Isa. Lipat tayo ng spot guys. Lipat tayo ng spot. Walang maya-maya dito. Doon o, sa kabila. One May hour pangulam later. na yung mga bata. Paano naman? Lilipat ako ng spot guys. Walang maya-maya dyan. Ito, salamat. Hi, how are you? Lipat na naman. At sa may-ari nito. Shout out sa may-ari nito. Oh, shout out sa may-ari. Makikanasi lang. Makahuli lang ng maya-maya. Sige. Kailangan din natin magpasalamat. Kasi kung hindi dyan, mapapadpad tayo guys. Mapapalayo tayo. Pero sana, meron ka dyan na isda. Ala, hulog na naman tayo guys. Kailangan lang may tiyaga. Kailangan may tiyaga. Patience. Patience. Pag may tiyaga, may nilagang baka. What? Hulog na naman tayo guys. Guys, mga kasubat, pag na-perfect na natin itong pangangalasi, mga pambisugo, 7 bingwit lang, mag-upgrade tayo guys. Bali, ano naman yung gagawin natin guys? 2 hours later. Klaseng isda yan, toko! Ito! One eternity later. Bol-bol na guys. So, gurubot na. A few moments later. Palagi na lang butite. Butite na naman. Palagi na lang butite guys. Uwi na tayo guys. Butite na naman. Hindi naman ito. Hindi ka naman pwedeng ulamin. Magsama kayo ng aking sirena. 2,000 years later. Salamat! Yo! Mag-subscribe ka na! Isay! Sina niya, kwarta na ito.
Run.